Dati, makakapal at luntian ng mga kagubatan ng Pilipinas. Buhay ang ilog, masaganang bukirin, at ligtas ang mga komunidad sa mga bundok. Pero sa paglipas ng mga dekada, milyon-milyong puno ang nawala. Ngayon, mas madalas at mas malala ang pagbaha at landslide. At mas mainit at hindi na maaasahan ang panahon. Dati, logger ako. Ginawa ko yon para may pambili kami ng pagkain, para sa pamilya, para mabuhay. Hindi ko naisip na sa bawat punong pinuputol namin, unti-unti rin pala namin sinisira ang kalikasan. Ngayon, kahit konting ulan o kapag malakas ang ulan, bumabaha o gumuguho ang lupa. At naaapektuhan kami nito. Sana noon pa man naisip ko na kung gaano kahalaga ang mga puno. Totoo, malaki ang pinsala na gawa ng mga kadalang negosyo. May mga bagong batas at reforestation project. Pero kulang ang pondo at tao para bantayan ang malawak na kagubatan. Kailangan din namin ang tulong ng mga komunidad at lokal na pamahalaan para masiguro na protektado ang balitraw. Noon, ang kagubatan ang nagpagsisilbing bubong at tubig namin. Kapag wala ng puno, mabilis ang agos ng tubig tuwing bagyo. Noong nakaraang taon, bumaha at inanod ang palayan ng ilang kapitbahay. Hindi lang lupa ang nawala, kundi pati kabuhayan. Pwede pa nating baguhin ang sitwasyon. Pinagtutulungan namin kasama ang mga magsasaka at kabataan ang pagtatanim ng mga native na puno at pag-aalaga sa mga bundok. Kung walang maayos na gubat, mas mainit ang klima at mas grabe ang pagbaha at landslide. Pero kung magtutulungan ang gobyerno, komunidad at private sectors, may pag-asa pa. Ang pagkawala ng kagubatan ay nagpapala ng climate change. Mas mainit ang panahon, mas matindi ang bagyo, mas malala ang pagbaha, tayo rin ang naaapektuhan. Hindi na natin maibabalik ang nakalipas, pero may magagawa tayo ngayon. Simula sa pagtatanim, pagsuporta sa sustainable forestry, at pagsunod sa batas laban sa illegal logging. Ang bawat maliit na hakbang ay mahalaga. So we must protect our forest and rebuild our future. Stop cutting trees! Plant a tree, grow a future.